Kung pantasya na tinupan. Nag-download ako ng app for gays. Yun nga ba, tapos may nakachat ako na sobrang lapit. Siguro mga 10 meters away lang. Nag-send siya ng pic niya. Medyo na-shock ako kasi familiar na familiar talaga sa akin yung mukha. I think I know you, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, okay lang, sabi niya, ganyan. Pinilit niya nga ako. Siguro na-L na din siya, gusto niya rin makaraos, ganyan. Nag-send ako ng picture, tapos na-shock din siya. Tapos sabi niya, Kuya Ray, sabi niya gano'n. Doon ko na-confirm, nakilala niya ako, na magkakilala talaga kami. Nakita niya daw ako dati, nung high school, naka-uniform ako. Parang doon na siya nag-start na magpantasya sa akin. Hindi naman sa pagyayabang DJ Rocky, may konti naman akong itsura. Gusto niya daw ako matikman, ganyan. Tapos sabi ko, so ibig sabihin pala, natupad yung pantasya mo ngayon. Sabi ko sa kanya, tapos sabi niya sa akin, actually, tapos nun, simula nun, sa tuwing mag-message siya sa akin, kahit wala namang message like hi lang, ganun, or mag-send lang siya ng emoji, sinasabi ko na kaagad sa kanya, to pa rin natin yung pantasya mo ngayong gabi. Ikaw, Kabisyo, ano ba ang iyong pantasya? Ako, ay, kapal na mukha ako para isipin ako, no? Charot with harot. I guess lahat naman tayo merong pinapantasya. Pero syempre, ang gusto natin ay matupad ang ating pantasya. When we say pantasya, ano ba ibig sabihin nito? Yun ba yung pangarap? Yun ba yung gusto mong makamit? Mangyari? O matikman? Ay! Charot with darot! Napakadelikado naman kasi talaga ng dating app o ng pagda-download ng isang app kung saan pwede kang makakita, makamit ng G na G as in gigil na gigil 10 meters away from you. Pero ang mahalaga dyan, Kabisyo, ay wala kang natatapakang tao. Alam mo sa sarili mo na wala kang sabit, walang malagkit na kumakapit, walang makating dumidikit. Para safe tayo. And speaking of pantasya, Kabisyo, tandaan mo na sa gabing ito, sama-sama tayo na magpapantasya kasi ibibigay ko na ang patikim ng SPG as in Super Baconator Secret Fun. Dinukot ko na lang ang kasi nanigas na. Ano kaya ang nanigas kaya dinukot? Marami akong alam na kapag tumigas, dinudukot. Ano ba? Pag matigas yung ulo ng anak mo, 'di ba? Dinudukot mo, pwede mong isako. Wow. Pinagpe-face the wall mo, kinukurot mo. Dinidisiplina mo. Oh. Pwede din naman kapag tumigas na yung kanin, dudukutin mo na kasi isa-serve mo na. Oh. O kaya iinitin mo uli. Ganun yung mga pagtigas, Kabisyo. Dapat dinudukot. Ikaw ba, Kabisyo? May tumigas ka na ba dyan na dinukot mo? Madaming beses na. Okay. Mamaya mag-share ka na lang ng comment mo at baka makarelate ka sa ating SPG Secret File na marireveal mamaya at kapiling nyo nga po ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera, ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. Abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
50 years na tayo kabisyo. Basic lang yan. At basic yan sa ating kabisyo na Grab driver na nakikinig ngayon, laging nakatutok na merong tumitigas din. Tapos dinudukot din. Si Rene Nobleza Abrero na nasakyan ng aming engineer dito sa Love Radio. So, Sir Rene Nobleza Abrero, abangan mo yung tumigas tapos biglang dinukot. Basic lang yan Up next is SPG as in Super Spectacular Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's